Ayun, umalis na yung isang yati dahil yun ang isa sa karera. So, mauna na sila doon. Ayan. Yan, nagre-ready na. Ayun na. Mauna sila. Yun, andun na sila, oh. Yan, mauna na sila doon sa Palawan Galleria. Yan, dahil doon yung event, yung karera. So, good luck everyone. Good luck sa mga crew. Good luck sa inyo lahat. Okay, so see you dear on 31. Okay, yan.